what goes around comes around ano kung ano yung itinanim mo siya ang yung aanihin ganito na ba ang nangyayari dito kay dating congressman Armol Potebes i believe tatakbo dito ang kampo ng Degamo kasi napakinggan po natin sa vlog ni Team Kuling na open po ang kampo nitong si Degamo na tumakbo diyan po sa pagkakongresista sa 3rd District of Negros Oriental. Yon, magandang araw sa inyong lahat, mga tol. Ngayon po ay August 23, 2023. Karma na ba itong nangyayari ngayon kay Arnold po Teves? Kung saan siya po ay tuluyan ngang sinipa diyan po sa Kongreso sa nakaraang resolusyon na inaprubahan po ng 265 na kongresista para po i-expel ito pong si Arnold po Teves bilang kongresista ng 3rd District of Negros Oriental at saka yung pagkakadesignate po sa kanya bilang terorista ng Anti-Terrorism Council. Higit sa lahat, yung pagkakasampa po ng kasong triple murder noong 2019 at ngayon nagbabadyang pagsasampa ulit ng kaso para naman sa mga pagpatay sa March 4, 2023, massacre dyan po sa Pamplona Municipality kung saan si Governor Roel de Gamo po ang pangunahing individual na target ngunit nadamay ang siyam na individual pa at nakasugat ng labing walong katao. Alam nyo, mga tol, alam, ang karma talagang totoo. Ano? Kapag ka ikaw po ay gumagawa ng hindi mabuti sa kapwa mo, maaaring bumalik sa iyo ang mga bagay na ito. May kasabihan tayo, what goes around comes around. Ano? Kung ano yung itinanim mo, siya ang iyong aanihin. Ganito na ba ang nangyayari dito kay dating Congressman Arnold Potebes? Ang tanong, karma na po ba ito kay Congressman Arnold Potebes? I could not say at this moment, ano? Kasi para sa akin, makakarma lamang itong si Arnold Potebes kung mapapatunayan na siya talaga ay nagkasala at mapaparusahan. Pero siyempre, unti-unti na pong lumiliit ang mundo nitong si Arnold Potebes ang kanyang mga assets na legal, hindi kasi natin alam kung saan nakatago ang mga illegal assets nito. Eh. Yung mga legal assets po nito ay frozen na. Yan po ay sa visa ng kautusan ng Anti-Terrorism Council sa ating Anti-Money Laundering Council. At sa pamamagitan po ng AMLC, inutusan po ang mga financial institutions including banks, the Land Transportation Office, the Air Transportation Office, Maritime Transportation Office, lahat ng mga assets na may kaugnayan dito ngayon kay Arnold Putebes ay frozen, hindi na po pwedeng galawin ito in the meantime, pending ng kanyang pagkakadesignate bilang terorista. At hindi lamang yan, kasama po dyan ang labing dalawang individual pa, including the former governor and congressman mayor na si Pride Henry Tebes. At nitong nakaraang uh, linggo, ang rekomendasyon po ng ng uh, Ethics Committee and Privileges o Committee on Ethics and Privileges ng House of Representatives sa hindi pagpasok nitong si Arnold Potebes, diyan po sa Kongreso at sa kanyang mga naging akto na indecent para sa isang kongresista ay kinatigan po ng 265 congressmen tatlo ang nag-abstain, may humabol na isa na nagtanggol sa kanya, si Congressman Pantalyon Alvarez. Ganun pa man, yun po ay nagdulot na sa kanya ng pagkakasipa diyan po sa Kongreso. Meron pang legal na remedyo itong si Arnold Potebes, pero matatagalan na yan kasi either aakit po iyan sa Korte Suprema or magpapail po sila ng motion for reconsideration sa House. Eh ang sinasabi po ng kanyang abogado na patuloy na kumikita, matalo man o manalo ang kaso na si Atty. Ferdinand Topacio, eh parang wala nang say-say kung magpapail pa sila ng motion for reconsideration sa House dahil sila din naman ang magdedesisyon dito. Kaya malamang sa malamang iaakit po ito sa korte at ang korte na ang magde-decide kung na-violate ba ang karapatan nitong si Arnold Potebes, especially the right on to due process. Ngayon, ano ang epekto ng pagkakasipa dito pong si Congressman Arnold Potebes diyan po sa 3rd District ng Negros Oriental. Ayon po dito po sa post sa page nitong si Governor Ruel Ragay de Gamo, dineklara na pong bakante ang 3rd District of Negros Oriental at nananawagan na po ito ng isang special elections. Basahin po natin ang resolution ng House of Representative Hingil po dito. Ayon po dito sa resolution Number 1212, dated August 22, 2023, ito po ay inintroduce ni Congressman Ferdinand Martin Jerome Valdez, Speaker of the House, siyempre, Manuel Jose Manix M. Dalipe and Marcelino C. Libanan. Resolution, basahin ko lamang po ah, clarifying to the existence of a vacancy in the House of Representatives, particularly the representative for the third legislative district of the province of Negros Oriental and calling on the Commission on Elections to fill the vacancy through a special election. Pero sa ating pagkakaalam, mga tol, hindi ako abogado at hindi rin ako masyadong pamilyar sa rules on election, pero napapakinggan po natin, ayon na rin sa ilang mga kongresista, na kapag ka meron pong election na papalapit, o katatapos lamang ng isang halalan hindi pa pwedeng magpatawag ng special elections alam naman po natin na sa october ang halalan po ng barangay at sk elections kaya probably baka next year na po mangyari itong special elections diyan po sa house uh, diyan po sa 3 district ng negros oriental ganun pa man tingnan po natin kung ano po ang isinasaad ng resolusyon. whereas there is an existing vacancy in the house of representative particularly the representative for the 3rd Legislative District of the Province of Negros Oriental. Ito po yung nabakanting posisyon nitong si Po Teves bilang kongresista. Due to the expulsion of Representative Arnulfo Po Arnie A. Tevez Jr. for his disorderly behavior and violations of Section 141, Paragraph A and Paragraph B, Rule 20 of the Code of Conduct of the House of Representatives. Ano-ano po ang mga yon? Sa ating pagkakatanda sa balita, yung paghingi uh, dalawang beses ng political asylum nitong si Arnul Potebes sa Timor Leste ay tantamang po ito sa abandonment of office at yung kanyang walang paalam na pagliban patuloy diyan po sa House of Representatives at saka yung nag-viral po na TikTok video nitong si Arnul Potebes na nagpapakita po ng indecent behavior para po sa isang kongresista. Yun po yung mga naging basihan para po si Pain Tuluyan sa boto na 265 ng mga kongresista ito pong si Arnold Potebez diyan po sa 19th Congress ng House of Representatives whereas the vacancy has left the constituency of the 3rd legislative district of the province of Negros Oriental without representation in the House of Representatives of the Congress of the Philippines pero lilinawin lang din natin mga tol ano during the absence and suspension of then Congressman Arnold Potebes ang naging caretaker po nitong 3rd uh, nitong District ay walang iba kung hindi si Speaker Martin Romualdez. Tuloy natin. Whereas Section 9, Article 6 of the Constitution provides that in case of vacancy in the Senate or in the House of Representatives, a special election may be called to fill such vacancy in the manner prescribed by law. But the Senator or member of the House of Representatives thus elected shall serve only for the unexpired term. Kung merong special elections na mangyayari at merong pong mananalo, I believe tatakbo dito ang kampo ng Degamo kasi napakinggan po natin sa vlog ni Team Kuling na open po ang kampo nitong si Degamo na tumakbo diyan po sa pagkakongresista sa 3rd District of Negros Oriental. Pero hindi ako naniniwala na si Mayor Janice de Gamo ang tatakbo kasi kasalukuyan po siyang mayor ng Pamplona at alam naman natin na mas magandang maging mayor kaysa sa maging kongresista. Ano kung kung uh, ang pag-uusapan ay paninilbihan sa publiko kasi pagka mayor ka may sarili kang kaharian, meron kang sariling pag implementa ng mga batas na isinagawa naman ng kongresista. But siyempre, ayan naman ay aking opinion lang, depende siguro 'yan sa individual kung paano nila tinatanggap ang ang pag, deliver ng public service ng isang kongresista o senador kumpara sa isang mayor o gobernador. Ngayon, balik tayo dito po sa binabasa po nating resolution. Whereas the law on the matter section 1 of Republic Act number no. 6645 entitled an act prescribing the manner of filing or filling a vacancy in the Congress of the Philippines provides in part that in case A vacancy arises in the Senate at least 18 months or in the House of Representatives at least one year before the next regular election for members of Congress. Oh. eto ha, nag-aaral tayo ngayon dito mga tol kasi hindi natin alam ito. Ang sistema pala, kapag ka maghahalal ng naalis na senador, for example, dapat bago mag-2025, for example, 18 months before election. O kung 18 months before election, the ilang taon yon one one year and six months probably dapat by 2000 before the end of 2023 wag naman sana mawala po ang ilang mga neg, ang wag wag naman sana no pero nag lang tayo mga tol na may mawalang senador sa kasalukuyang 19th congress eh dapat bago matapos ang 2023 magkaroon ng special elections para papalit doon sa mawawalang senador wag naman sana pero pagdating po sa House of Representatives, ang sinasabi po dito ay isang taon lamang. Kaya ini-expect po natin na kung magkakaroon po ng special election dito po sa House of Representatives para sa 3rd District of Negros Oriental, yan po ay maaaring mangyari early next year kasi hindi nga po pwede dahil meron po tayong barangay and SK election ngayong pong taon na ito. Kung early next year, wag lalagpas ng Mayo. Kasi pag lumagpas po ang Mayo, June, bababa na po yung sa isang taon at mababayolate na po yung yung nakaprovided sa batas po natin na Republic Act 6645. Tuloy ko po, po yung sinasabi po ng, ng uh, whereas close dito. Upon receipt of a resolution of the Senate or the House of Representatives, as the case may be, certifying to the existence of such vacancy and calling for a special election, shall hold a special election to fill such vacancy. Papasok na naman ngayon dito ang trabaho ng Commission on Elections. And for the last, whereas clause, paragraph 2 of section 4 of Republic Act 7166, entitled An Act Providing for Synchronized National and Local Elections and for Electoral Reforms, authorizing appropriations, therefore, also provides that in case a permanent vacancy shall occur in the Senate or House of Representatives at least one year before the expiration of the term, The Commission on Elections shall call and hold a special election to fill the vacancy not earlier than 60 days nor longer than 90 days after the occurrence of the vacancy. Now, ito ang tanong ko ngayon dito, mga tol. Kung sinasabi dito, not earlier nor longer than 90 days, ah, not earlier, tama, kasi October 30. Di ba? October 29, rather, ang SK election and Barangay elections. Walang problema. No longer than 90 days from October 29, November, December, January. Mali pala ako sa aking appreciations ng pagkakaalala. Ang ibig sabihin, after ng election ng Barangay, pwede na ngayong magpatawag ng special elections, ang Commission on Election, sa Negros Oriental ng 3rd District nito para sa vacancy ng nabanggit na posisyon. Re-elections of representative. Pero hindi dapat lumagpas ng 90 days. O lilinawin ko, nagkamali ako sa pagkaka-appreciate ko ng pagkakaunawa sa mga nadinig ko sa ibang mga kongresista. Ang malinaw ngayon, hindi dapat magkaroon ng special elections nang hindi bababa sa 60 days sa pagkakadeklara. At hindi ngayon pwedeng gawin ito ng Commission on Elections dahil merong forthcoming elections October 29. Pero after ng October 29, bibilang tayo ngayon ng 90 days. Mula October 30 hanggang 90 days dapat magkaroon ng special elections diyan po sa Negros Oriental. Kaya ang ang assumptions natin, magkakaroon ng special elections probably December na kasi syempre ka, ka kagagawa pa lamang ng uh, ng Commission on Elections sa kanilang activity para sa barangay. Probably December or January po yan, pero hindi dapat lumagpas ng 90 days. Yan, malinaw na. Resolved by the House of Representatives to certify to the existence of vacancy in the House of Representatives, particularly the representative for the third Legislative District of the Province of Negros Oriental. Ito po ay pinirmahan, of course, ng ating speaker, Martin Romualdez, at saka ni Marcelino Libanan, Manuel Jose M. Dalipe. O yan po yung mangyayaring ngayon dyan po sa 3rd District of Negros Oriental. Magkakaroon po sila probably ng panibagong representative sa buwan po ng Desembre o kaya January next year. Ang tanong, makakabalik pa kaya sa politika itong si... Arnulfo Tebes. Ano sa tingin ninyo mga tol? Ang pamilya Tebes, particular din ang kanyang kapatid na si Pride Henry Tebes, makakabalik pa kaya sa politika? Kasi sa mga nakikita po natin sa social media, may mga supporter pa rin po talaga itong si Arnulfo Tebes. Impact fact, pinagtatanggol pa nga po ito ng mga vlogger. I do not know kung ano ang kanilang motivation. May mga nagsasabi na hindi po sila naniniwala sa mga isinampang kaso dito kay Arnold Tebes, at ito daw po ay lahat gawa-gawa lamang. Katulad din ng paniniwala ng mga nagmamahal at sumusuporta kay Gerald Bantag. At ang, ang napansin ko, mga tol, without uh, sisihing, ano, without sisi dito kay, kay Gerald Bantag, ang mga nagtatanggol kay Gerald Bantag ay parehas na nagtatanggol dito kay Arnold Potebes. Ayun yung commonality nila. Nagtatanggol kay Bantag, nagtatanggol din kay Tebes. At higit sa lahat, anti-Marcos. Lahat ng mga nagtatanggol kay Bantag, lahat ng mga nagtatanggol kay Tebes, mga anti-Marcos. Kaya naman, malinaw ito na kung sakaling babalik sa politika itong si Arnold Potebes, dapat kayong mga pro-Marcos supporter diyan po sa Negros Oriental ipakita ninyo ngayon ang puwersa po ninyo diyan sa Negros Oriental na kampihan ang makakalaban sa politika nitong si Arnulfo Teves. Tandaan po natin, si Arnulfo Teves po ay hindi pa po convicted. Siya po ay maaari pang tumakbo sa darating na halalan sa 2025 kung hindi pa po natatapos ang kanyang kaso. Wala po kasing nakalagay sa batas hindi ako abogado pero nabasa ko po 'yan na disqualification para po sa isang tao na humaharap pa lamang sa kaso sa korte. Ang isang magandang halimbawa niyan mga tol, itong si Senator Riza Ontiveros. Alam niyo ba na si Senator Riza Ontiveros ay meron pong kinakaharap na kaso pero alam naman natin na politically motivated din po iyon eh. Ganun pa man, meron po siyang kinakaharap na kaso. Ito po yung paglabag sa Republic Act 4200 or the Anti-Wiretapping Act of 1960-something. Panahon pa po iyan ng dating Pangulong Marcos Sr. At ang nagsampa po ng kaso dyan sa kanya, ang dating sekretary ng DOJ at naging NAPOLCOM Commissioner na si Vitaliano Aguirre III. Hanggang sa ngayon, yan po ay dinidinig sa korte at wala pa pong tayong nababalitaan na tapos na po ang kaso na yan. Ganun pa man, na elect bilang senador itong si Senator Riza Ontiveros. At saka, isang magandang halimbawa din na kahit merong kaso, hindi ka matatanggal sa iyong pagiging senador o kongresista, in particular, ang dating senador na si Leila de Lima. Ang dahilan po kasi niyan mga tol is presumptions of innocence until such time na ma-prove beyond reasonable doubt ang kanilang mga kinakaharap na kaso they can still run sa anumang elective position whether it's local or national kaya sa 2025 maaari pang tumakbo kung hindi pa convicted itong si Arnold Potebes bilang kongresista or even senator na isinusulong ng kanyang mga tagahanga oh Labanan ng ito ngayon ng mga anti-Marcos at saka pro-Marcos. Dahil katulad ng sinabi ko kanina, halos lahat po ng mga sumusuporta dito po kay Arnold Potebes ay mga anti-Marcos. Wala po akong kilala nor nababasa na sumusuporta kay Arnold Potebes even kay Gerald Bantag na pro-Marcos. Maraming maraming salamat mga tol. Kayo na ang humusga kung nakarma ba itong si Arnold Potebes. Pero sa ating pananaw, ito po ay umpisa na ng pagbabayad sa mga di umano'y naging kasalanan nitong si Arnulfo Tebes, partikular dyan po sa People of Negros Oriental.